So, what's up mga kaji, mga kagambino dyan. So, ito na yung sinasabi ko na mag-release ako ng video. So, paano ko kinokondisyon yung gagamba. So, ito naman mga boss, more on aggressiveness ng gagamba. First buckle, mabilis siya. Reaction time niya, mabilis siya, agresibo siya. Sa yung kagat niya, madiin. And then, i-explain ko din sa inyo kung paano tamang gawin. And ano yung epekto niya sa gagamba. And ano pa ba? Mostly naman itong ituturo ko mga boss, mostly para sa mga beginners to kasi katulad yung sabi ko, lahat tayo mga boss ay may kanya-kanyang diskarte ng pagkukondisyon. So ito talaga mga idol, sana sa mga beginners is makatulong and pati din naman sa nagagamba na, sana may makuha din kayong ideas. No? So let's go! So, ito na mga idol, yung promise ko sa inyo na conditioning ng gagamba. I-share ko sa inyo, explain ko rin kung anong ginagawa ko, paano natin ginagawa, yung makuha yung agresibo, yung reaction time ng gagamba, mabilis. And mga boss, unahan ko na kayo, no? So, kanya-kanya tayo ng diskarte mga idol. So, alam ko may mga conditioning ako na ginagawa nyo, may conditioning din ako na hindi nyo ginagawa. So, parang ganun yan eh. Kumbaga, kanya-kanyang diskarte kasi yan. Pero mostly talaga, nilabas ko itong video na to para sa mga beginners, no? So, again mga idol, itong video na to, matututunan nyo dito kung paano pabilisin yung reaction time ng gagamba, kung yung agresibo niya, yung diin ng kagat ng gagamba. So, nandito sa video na to. And i-explain ko rin sa inyo paano ko ginagawa, paano yung process natin. So, let's go mga idol. So, kita nyo naman sa video, una, pinainitan ko yung gagamba. So, yan yung unang step natin, pagpapaaraw muna. So, 8 to 9 AM lang. Huwag masyadong mainit. Pangalawa, patayin yung gagamba. Direktang heating na, no? So, ito, check nyo mga idol, So, ang ginagawa ko dito mga idol, kumukuha ko ng mga gagambang wala ng pangil. So, mahirap kasi pag may pangil pa yung gagamba, unang-una, ayaw natin na masugatan yung gagamba natin before yung laban niya. So, mahirap naman yung mga idol. Yung iba kasi nagbabasag ng gagamba. Ako ba idol, di ako nagbabasag kasi pansinin nyo naman mga boss to. Hindi ako magsasayang ng pera para magbasag lang ako ng gagamba. So, same lang yun sa pagkukondisyon na to. So, parang sa manok din yan sinabi mo. Magpa-practice ka lang ng manok mo, lalagyan mo ng tari yung kabila, lalagyan mo ng tari yung kabila. Oo, mananalo yung nandun sa isa. Pero balda naman yung isa. Gusto nyo, ganun yung gagawin natin sa gagamba. So, mahirap yung ganun mga boss, no? Oo, nandun na tayo sa idea na madalang na tumakbo yun. Kasi nga, nakaranas na ng sakit. Pero, kahit din naman yung gagambang nakaranas ng sakit mga idol, hindi din tatakbo yun. Madalang tumakbo yung mga gagambang ganun. Nasa kung pagkukondisyon din yan mga boss. So, ito mga idol So, papakita ko dito sa inyo kung paano ko ginagawa yung pag-heating. Unang-una, papwestuhin natin yung gagamba. So, kinikilitin natin yung gagamba sa likod, sa gilid, then pinapadaan yung gagamba sa harapan niya. So, ito mga idol, sagad na to sa kondisyon, no? Yung mga unang hiniting natin. Meron ako i-heating dito na medyo bago pa siya. So, mapapansin nyo yung laruan niya. Hindi siya ganun agresibo. Pero lahat ito mga idol, kasi puro winner na natin to. 2 times, 3 times winner. Timbangan pa yung laruan. And may 1 month, sobra na sila ng mga gagamba. So, iba talaga yung reaction time nila. Nandun na talaga, no? Kumbaga, matalo man sila, hindi sila matatalo dahil tumalon, no? Matatalo sila, ano na lang talaga. Kumbaga, patayan talaga kung matatalo man sila. Pero yun nga, darating talaga sa punto yung pag yung gagamba, medyo may katandaan na. Reaction time niya, medyo mabagal talaga. Iba yung gagamba na fresh talaga, 7 days hanggang siguro mag second week siya, ganun, or 5 days na gagamba. Iba talaga, no? Tapos ito mga idol, ano ba? Hindi ako naglalagay ng load before ako mag-heating. So, ang akin yan, painom lang ako ng tubig. And then, after ko painom ng tubig,
relax yung gagamba, start tayo ng heating. Tapos niyan, pakain ako ng gagamba. Pagkatapos kain ng gagamba, heating muna ako bago ako magpakain ng gagamba. Relax, patae, salpak ng gamot. Then the next day, ganun ulit. So, makuha nyo lang to ng 3 days mga idol, wala na kayong problema, no? So, at least 3 days lang mga idol na consecutive or mag 4 days or kung kahit second day lang eh. Yung iba nga mga idol, 2 loads lang eh. Pag ako naglalaro ako mga idol, nakailang beses na ako nag-champion din ng derby dito. 2 loads lang yung ginagawa ko mga idol. Hindi ako nagti-3 loads ng gagamba. Kasi nga yung gamot, kanya-kanya din naman yan. May gamot na medyo may kalakasan talaga. May gamot naman na top-how, mahina yung gamot niya. Pero in the long run, maganda siya. Kasi makaka-4 or 5 doses siya ng gamot. May iba naman, mayroon on the spot, mayroon 2, mayroon 3 lang. So, ito mga idol, ito yung sinasabi kong bagong gagamba lang, no. So, natalo to sa derby mga idol. Ano lang, sidekick lang, no. Minalas lang. So, pansinin niyo yung agresibo niya mga idol, hindi ganun katindi, no. So, first day niya to ng hitting kasi itong gagamba na to. Bagong-bago lang talaga to. So, ang talo nito mga idol, yung kalaban talaga, laging takbo-takbo, no. So, pag nahuhuli niya yung gagamba, nakakatakbo pataas ng sapot. So, nahuhuli niya naman, nakakagatan niya sa paa. Yun nga lang, nakakatakbo talaga. Tapos nagbibitaw ng sapot. Walang tama na gagamba to. Talo lang sa sidekick, discuss siya, no. So, nakakatakas kasi yung gagamba, tapos magaling umakyat sa sapot niya. Bitaw kaagad ng sapot. Tapos, siyempre, laglag to. So, dito mga idol, next video makikita nyo yung agresibo talaga nung 3 times winner natin, yung itim. Yung super na nagtumbang na ng 38 ba yun? Yung itim na 38. So, grabe yun mga idol. 3 beses natin na panalo sa timbangan yun bago nagretiro. So, hindi ko na nilaro ng ika-4 to. Isipin nyo, mag 1 month na mga boss, nilaro ko pa siya nung ika 1 month niya. So, tignan nyo paano ang hitting nito mga idol. And then, inaagaw ko rin yung gagamba pala pag nakagat nila, no? Para makita ko kung may diferensya yung ngipin nila. Mahina sila kumagat, may putol ba yung ngipin nila. Yung mga ganong senaryo mga idol. Pansinin nyo. Pabang! So, ito yung kinukuha talaga natin. So, again mga idol, sana may natutunan kayo, no? And God bless you all mga kaji.